Hello everyone, magandang gabi po. Andito na naman po tayo, magandang gabi sa mga nasa Philippines. Yung mga nandito naman po sa amin, magandang umaga po. Very early, 5 AM exactly dito po sa North America Pacific Standard Time kung saan naroon ako. I'm in Vancouver, Canada po. So yung mga viewers po natin dyan na nandito rin sa Canada, magandang umaga. Mga nasa US, Los Angeles time, magandang umaga. And syempre sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, magandang gabi po sa inyong lahat. Another very, very exciting na talakayan as promised yesterday. Napakaganda ng talakayan namin ni Tito J. And ngayon ay isa na namang very, I would say, ako talaga I'm truly excited about this talakayan kasi napapanahon siya. So it's something that's currently very hot right now na topic sa mundo ng low carb nutrition and fasting. And ang kinai-excite ko is because of a few things. Unang-una, I'm always excited kapag merong isang bagay na yung hindi pa siya gano'n ka, let's just say, yung parang mainstream, pero parating pa lang siya sa isang lugar or sa isang way of thinking. And so I think yung parang change na yun na nangyayari when you get this new concept na i-introduce pa lamang at marami pang hindi naniniwala. That's very exciting kasi parang ano yan kumbaga it's paving the way to change. So yun yung isang bagay kung bakit ako na-excite. Ikalawa kasi yung aking guest ay very exciting. Very exciting, she's very talented. I think that she's very brave na, hinaharap itong mga, like our title says tonight, itong mga controversies, mga pambabatikos na kinakaharap ngayon ng low carb fasting and nutrition strategies bilang effective ways to therapeutically reverse certain medical conditions na mga lifestyle-induced. So malinaw po, lifestyle-induced, hindi po natin pinag-uusapan yung mga genetic diseases diyan o yung mga inborn na mga uri ng mga sakit, kundi yung mga sakit na gawa ng ating mga lifestyle choices. So that's why it's very exciting for me na makipag-usap sa ating guest ngayon kasi certainly itong mga ganitong klaseng mga sakit ay also amenable to better lifestyle choices too. So, without further ado, let me bring her on. Yung mga hindi pa nga po pala nakakakilala sa akin, I'm broadcasting live sa YouTube, sa Filipino Success Movement, yung akin pong platform. Nagbo-broadcast din po tayo sa Low Carb Con page ng Facebook. Isa po ako sa mga co-founders. The other co-founder is Dr. Grace Rojo, who you know very well. Ako nga po pala ay isang Filipino-Canadian medical doctor na based po dito sa Vancouver, Canada. So, ako po ay si Dr. Iris. So without further ado, ito na po yung aking guest. Welcome! Magandang gabi kay Miss. Let's give it up for Eileen. Hello, Doc. Kinabahan ako bigla sa mga sinabi mo. Huwag kang kakabahan. Ako nga ang kinakabahan. Alam mo, Eileen, I'm so humbled to be here and, sharing the stage with you tonight kasi alam ko, that you have really created quite a stir dyan sa Philippines. Napakaraming mga tao nang natulungan mo and, I've been reading the comments. Si Eileen po, recent ko lang din siya nakilala. I have to thank Dr. Grace for introducing Eileen to me dahil, yun nga, the wonders of technology. Ako po'y malayo sa inyo lahat. So, I'm not really familiar with people na nandyan sa ating nasa Philippines. And sabi ni Dr. Grace, oh yeah, we have to have itong mga resource speakers na ito sa Low Carb Con kasi, they've been really helping out a lot of people. And so I have to thank Dr. Grace for the introduction to Eileen and really glad to make yung acquaintance niya. So Eileen, welcome. Thank you po, Doc. Good morning po pala, Doc. Good morning. Yeah, magandang gabi sa iyo. Mukhang Yes. magandang maalab, mainit na talakayan ang ating gagawin tonight. Yes So, po. ang ating title medyo controversial. So, controversies tungkol sa low carb and fasting. Before we dive in deeper sa ating talakayan, Eileen,
let me, give us a bit of a background. Yung ano lang, a bit of a background about you, how you got into it, and Hmm. just to give us a sense na, oh, paano siya naging advocate? Paano niya ito parang tinake up as a cause? Yeah. Hmm. Hindi ko talaga nakikita yung sarili ko as an advocate, eh, parang akin more on sharing lang talaga. Kasi when I started parang studying about keto, low carb, like 2 years before ako nagkaroon ng interest talaga sa keto, ayoko sa kanya kasi high fat yan, eh, masama sa katawan yan, 'di ba, Doc? Cholesterol, 'di ba, Doc? So sabi ko, hindi siya maganda sa katawan, eh. Then meron ako napanood na documentary, yung The Magic Pill. So, dun ko na-realize na, ay, okay lang pala yung fats, basta walang carbs. So, after that, after ko mapanood yung documentary na yun, hindi na ako nakatulog. Research, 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 tapos in-apply ko sa sarili ko and sa husband ko. Nagulat ako kasi hindi lang nag-lose ng weight yung husband ko, ako, okay naman yung weight ko, pero yung mga sakit-sakit ko, especially sa skin, and lahat, mga allergies, ganyan, nawala siya. Even my insomnia, nawala. Samantalang, usually sinasabi sa akin, wala naman akong magagawa dun, eh. Iinuman ko lang siya ng gamot. Tsaka yung work ko before, cabin crew ako before, so ganun talaga, wala na akong magagawa. Pero naging maayos siya. Tapos, shinare ko siya sa sister ko, yung acne niya nawala. Sa mom ko, ano na siya nun, quick background lang, first surgery na siya nun kasi meron siyang mga cyst, ganyan-ganyan. So, nawala rin. Biglang nagulat sila doktor, parang, paano nangyari yun? So, tinanggal lang namin yung sugar sa diet namin, hindi nga kami ganun ka-strict. Kaya lang, nakakalungkot kasi sa Pinas, ang pangit pa rin ng tingin nila sa low carb, ang pangit pa rin ng tingin nila sa keto. And ang number one na tingin nila sa keto and low carb is for weight loss lang. So for me, since inaral ko na siya ng ilang months, why not i-share ko sa kanila para damay-damay yung health, 'di ba? Kasi sayang eh. And si Papa rin kasi nung namatay siya, ano na rin siya nun, naging diabetic na rin siya noon, ganyan. And maraming mga Filipino families yung naging kulang because of diabetes na ang dali lang sanang iwasan. Kung meron lang tayong tatanggalin na um, konting food category sa ating diet, magiging kumpleto sana yung family natin. So, why not i-share yon? Tapos, sila na yung bahala kung magfo-follow sila or hindi. Hindi naman ako doctor. So, punta kayo sa doctor nyo, tapos tanungin nyo. And, ayun, parang ganun lang talaga yung goal ko sa mga videos ko. And nagulat naman ako kasi yung mga response is nakatulong siya, tapos ganito yung nangyari sa kanila, ganyan. So, ayun. Yun lang talaga, Doc. Parang more on selfish reasons lang. Tapos, share ko nga sa iba, why not? Parang ano naman, nakakatuwa naman siyang i-discuss. Ayun, Yeah, ganun lang. ang ganda kasi this is the classic yung lagi kong sinasabi even when, pag meron akong mga, guestings, sa sarili ko ring channel from people who are in a journey, hindi lang sa health, kundi yung mga transformation journey, mga rags to riches, mga gano'n. It's Hmm. always great to witness itong, your test is your testimony, 'di ba? Yung nangyari sa'yo, Mm. yung mga bagay-bagay na, for example, in this case, yung paano ito nakatulong sa family mo and then you just wanted to share. Kumbaga, "Oh, ito yung nangyari sa amin, like, it made me feel better in terms of yung aking Mhm. insomnia, itong nag-clear up yung skin ko." You have great skin, by the way. It looks Ay, great. thank you po. Pero filter po kasi yan. Ay, gano'n ba? But anyhow, yung mga, changes na 'yan, with yung sa mom mo, these are already, big things, 'di ba, na dati kung tayo'y aasa lamang dun sa concept na, tanggapin na lang natin, nandiyan na Mhm. 'yan, and we don't do anything about it. Yung sinasabi ko ngang relinquishing control of your wellness, ibig sabihin papabayaan na lamang natin yung ating kalusugan dahil kumbaga parang 'pag sinabihan tayo na, "O ayan, ito na ang diagnosis mo," parang tanggap na lang, "O ayan, bibili ka ng gamot, asa na Gamot. lang dun." Without really addressing what's the root cause, 'di ba? Kasi a lot of the things that are not, hindi yung inborn na Mhm. uri ng sakit na hindi naman inborn error sa metabolism or whatever, and karamihan ay lifestyle related, bakit hindi natin i-address yung root cause, 'di ba? Hmm. Parang lagi na lang Band-Aid ano, tapal Yes dito, tapal po. diyan. Ito, Oo. inumin mo 'tong gamot na 'yan. Hindi sabihin na, "Okay, tingnan nga natin ano nga ba yung sanhi niyan? Ano Mhm. nga ba ang maaari nating gawin para i-reverse yun." So, I love that it came from your personal experience. Kasi it's more powerful, 'di ba? Your test is your testimony and then you share that message, then mas malalim yung paghuhugutan, 'di ba? Mhm. Dahil nangyari din sa'yo, eh. And you can see the responses from people you've helped,
And certainly, hindi naman sila kokonti lamang. Nakikita ko sa, accounts. By the way, guys, Eileen has all her platforms. Please do show some love. So, follow natin siya sa kanyang mga various platforms. Meron po siyang Facebook, meron siyang Instagram, may YouTube, Eileen. So, TikTok. just to see really the power nung kanyang advocacy din na although sabi nga niya hindi niya sinasadya, but still it's helping out a lot of people. And so I think, and of course, syempre Eileen, alam naman natin, as we get more attention, then lagi ng kakambal yan eh, di ba? Lagi ng kakambal, although meron tayong mga natutulungan mga tao, it's almost part ng um, when you're gaining more traction, talagang magkakaroon na ng mga tinatawag natin, mga bashers, mga haters. And yun nga yung pag-uusapan natin ngayong gabi. Kasi it has come to our attention na because of course Eileen is getting more visible. Di ba? Marami ng eyeballs kay Eileen. So, ano nangyayari? And, unfortunately, hindi naman po lahat ng tao ganito po and this is actually why I put up my platform, yung FSM, Filipino Success Movement, kasi ang tagline namin doon, hatak pataas. Hatak pataas. Kasi Galing. a lot of people, yung mentality kasi, di ba, crab mentality, ipo-pull down ka when you're gaining momentum. And so ito nga yung parang nangyayari dito, and it's sad kasi for me personally, it is a sad thing to witness, especially because there is science behind it. So itong advocacy na pinopromote ni Eileen, low carb and fasting, there is science behind it. So pag-usapan na natin, Eileen, kailan nag-start? How long have you been doing this advocacy for, yung naging visible ka? And when did you notice yung timeline kung kailan nag-start itong parang people coming in, starting to comment? Can you give us a bit of a background? Actually, Doc, ano pa lang first video pa lang negative na. Yung sa una kasi sa YouTube ako nag-upload. Kasi takot ako na maging visible sa Facebook kasi ayoko na makita ng family and friends na ginagawa ko yun. Kasi ano po ako, introvert po ako. Sobrang mahihain ako before. Wow! So, 2000, yeah. Walang naniniwala ngayon. 2000, hindi ko na maalala. Parang 2019 yata ako nag-start mag-upload ng video sa YouTube. So, syempre, negative agad yung mga response kasi masama nga daw yun, ganito, ganyan, sino ka ba, ano bang background mo, ganyan. So, ang nangyari, tuloy-tuloy lang ako. So, ang ginagawa ko, hindi ko na lang binabasa yung comments kasi pag binasa ko siya, tumitigil talaga ako. Parang nag-self-doubt ako na, oh nga naman, sino ka nga ba naman? Huwag ka nang mag-upload, ganyan, ganyan. So, ang ginagawa ko na lang, since nakakabasa naman ako ng positive comments, hindi na lang talaga ako nagbabasa. Parang pangit siya, kaya lang yun yung way ko para to protect myself kasi. Kasi kung magtatapang-tapangan ako na, hindi, sige, kaya ko yan, sayang naman yung mga positive comments. Parang ako yung, ako rin yung, yung parang, ako rin yung yung, paano ba? Parang ako yung kawawa ganon. Parang makakagawa ko ng videos, pero deep inside, parang it's not good enough, sino ka ba, ganyan. So, ayun, ganon. And pero eventually, after a few months, ganyan, YouTube po ito few months, paganda na ng paganda yung mga response. So, I guess, siguro kasi nung time na yon nakikilala na si keto, tsaka si low carb intermittent fasting sa Pilipinas. And sinesearch nila, and since nandun sila sa platform na yon, YouTube usually is a platform kasi na nagsesearch talaga ng information yung mga tao So, until now, okay naman yung mga response Pero nung lumipat kasi ako sa TikTok, ayan na. Diyan yung maraming negative na comments kasi hindi kasi natin market yun masyado, Doc. Kasi yung mga tao sa TikTok, di ba mga bata? Or yung mga tao na gustong mag-lose ng weight. And since bata pa sila, kahit sabihan mo sila na, kain ka lang ng isang burger per day, papayat ka. Papayat yan effective yan So hindi sila maniniwala sa'yo. Ang nakakalungkot lang, yung mga experts, sila yung sila yung pinaka magdidikdik sa'yo. So, ayun. Tapos eventually, nakilala ko na, kaya hindi, parang on and off ako noon sa social media kasi parang kine-question ko yung sarili ko, itutuloy ko ba to? Tapos naghanap ako ng other parang pagkakaabalahan na ito na lang gagawin ko, iwanan ko na lang yung social media. Tapos, ayun, nakakatuwa kasi sila yung nagtatanong, nasan ka na? Bakit nawala ka na? Ganyan, ganyan. Tapos, eventually, nakalala ko na sila Doc Fee, Doc Grace, tsaka Doc Suzette. And natuwa naman ako kasi ang dami ng Pinoy doctors na nagpo-promote.
So ayun, finally may kakampi na. Tapos ayun na, andyan na po kayo, ang dami na natin. So ayun, pero hindi talaga maiiwasan yun, Dok. Kaya kasi ano eh, ganun talaga, positive, negative kung saan ka naniniwala, yun yung ipopromote mo, ganun. Buti na lang you Ayun. chose to continue, yeah, Eileen, kasi may Oo. kasabihan, meron nga po talagang kasabihan, right? What you focus on gets Hmm. stronger. So if you focused on yung mga negative comments, then mawawalan ka talaga ng loob, right? Because you're just gonna focus on the negative and you, sabi mo nga, you begin to question. You also start to have self-doubt kasi iniisip mo, tama ba itong ginagawa ko? Bakit Mm. daming ganyan? But it's a great thing, and even more dito pala sa case mo, kahit pala sa first video meron ng mga gano'n. So Ay, oo. wow, really kudos to you for continuing. I think it's a very brave thing to do, to continue to stand for something na works. Kasi yun nga Hmm. galing sa sarili mong experience. So I think na napaka ano nun, bravery. Sometimes akala nung iba yung ano lang yan yung mga tao lang na who are able to speak so much, yung loud, mga ganun. But bravery is also standing up for your beliefs, di po ba? Yung Mm. parang tinutuloy mo pa rin yung advocacy mo. And tingnan mo nga naman, marami ng mga buhay ang nagbago. Sabi mo nga kanina, I think a really powerful concept that people should focus more here is napakarami na pong mga tao na mga mahal natin sa buhay, people who are part of our lives, who lost their lives really early on because of Mhm. ito ngang mga lifestyle-related diseases. So, imagine na lamang yung 'pag may nabago kang isang family because of that. So, imagine that they can still have their, for example, yung tatay nila, some of my followers, minsan mga matatanda pa yan, Eileen, mga senior, Mhm. sabi, "Doc, maraming salamat po kasi, wala na po akong gamot ngayon." So, imagine yung ma-extend mo lamang yung kanilang buhay, 'di ba, ng konti. Like, I completely empathize with you yung nangyari din sa dad mo. It's the same thing that happened to my dad as well. From diabetes, nagkaroon ng mga multiple complications because, it was too late in the game. But imagine if merong tayong information na ganito that we've come across, then we would still have all these loved ones, hindi ba, sa Hmm. buhay natin, sana. So yun na Sana. lamang po na pagbabago sa buhay ng isang tao just because of coming across a piece of information like this, it is so powerful and we shouldn't discount that. And yun nga, sana yung mga, I would say yung mga medyo na aantig sa mga mga bagong discoveries na ito, I hope that people would try to look at bakit nga ba merong lumalabas na mga ganito. Like for example, if they see Eileen, so yung mga nanonood po nito who are probably here because hindi pa kayo masyadong kumbinsido about low carb and fasting, you just want to learn some more, then try to find out bakit nga ba merong mga tao katulad ni Eileen, mga tao katulad nila Doc Grace, nila Doc Fee, mga advocates. Bakit nga ba? Is there something behind it, right? Rather than right on, ay kokontra ka agad. Kontrata. Right? Like ano nga ba? Bakit nga ba? Why are there advocates? Is there something behind it? And then Hmm. educate yourself. Andiyan na po yun nga sinasabi nung iba, Eileen, sa'yo, no? Parang Google daw yung ganyan. Okay, so alam niyo naman pala na merong Google, then why don't you do the same? Just, Tama. Google, maybe read behind bakit niya sinasabi yung statement na yan. The most controversial is yung recently, Eileen, yung ano, diabetes is reversible. Tell us a little bit about that. Yeah, give us a bit of a Ayun. background. Kasi since si Keto, kilala siya sa Pinas for weight loss, doon ako nag-start na lose weight by doing this. Ngayon, naisip ko, since kumukontra naman sila palagi na hindi, calorie restriction lang, okay lang kahit ano kainin mo. Eh di, focus na lang ako sa health. Dito tayo kay diabetes since mas maraming may diabetic. So ngayon, ang palagi kong isinisigaw is diabetes is reversible. And since maraming nagagalit, paulit-ulit ko siyang sinasabi. And I guess nagiging effective siya kasi maraming nagagalit pero dahil do'n, napapalakas siya lalo. Kasi parang, followers ko, sasabihin ko na diabetes is reversible. So malalaman nila, talaga gano'n ba? Tapos yung mga magagalit na, hindi yan totoo, yung mga followers nila parang mako-curious rin, reversible pala kahit na kumontra yung fino-follow ko. So
syempre, mako-curious sila, tas unti-unti ko na pong inintroduce kayo nila doc, ganyan. Dun sa TikTok, unti-unti kong inintroduce na, "Oh, follow niyo 'tong mga doctors na 'to from the Philippines na, puwede kayong magpa-consult dito," ganyan, ganyan. So, alam niyo po yun, parang kahit na negative, minsan parang ano, parang pinakasimpleng way is parang minsan nang-aasar na lang din ako, eh. Kasi since sige, binubully mo ako, lalo kitang papaingayan. Pero ang goal ko talaga is mas maparami. Kasi ako dati hindi naman ako naniniwala na reversible yan, eh. Kasi 'di ba sa school naman po sinasabi yan na ano, ewan ko lang po sa inyo, pero sa amin nung nag-aral ako, ang sabi kapag nagkaroon ka ng diabetes, hindi na siya mare-reverse. Parang kailangan aayusin mo yung diet and exercise para hindi siya lalala. Kasi pag lumala siya, hindi ka na makakabalik. Parang pa-forward ka na lang. So, nung nalaman ko na reversible pala siya, tas marami ako nakita ng mga positive na, yung mga stories, success stories, parang, hey, why not? I-chismis natin to sa lahat ng tao kung sino yung maniniwala. Kahit hindi sila maniwala, at least maririnig nila. Tapos mako-curious sila, paano nangyari yon? And kapag naubos na yung pera nila kakabili ng gamot nila, mako-curious pa rin yan. Mako-curious yan, eh. Parang, sige, wala na akong magagawa, eh. Eh di, sige, pakinggan natin, tignan natin, baka may ano, effect. And ayun, maganda naman lagi yung nangyayari, syempre. Yan Yeah, po. because there's obviously because it works, right? Oo, And yeah. yun yung ano doon eh, yung awareness kasi is the first step. It's key. Although mahirap, yun nga, anything that's pretty new. Kung naalala mo, Eileen, by the way, guys, if you don't already know it, Eileen has actually a medical background. She graduated as a nurse, hindi ba, Eileen? Yes Yeah, po. kasi daming taong nagtatanong eh. And again, I want to raise this point of awareness sa mga nanonood po. Um, it is okay. Of course, lahat tayo are more geared to maniwala kapag ang source ng information natin siyempre medical, gano'n. That's great. Pero po, let's i-open po natin yung ating kaisipan din na merong mga tao hindi porke wala silang medical background ay wala ng katotohanan din yung mga sinasabi nila. I've met a lot of people who have done really thorough research, really educated themselves, and in the process have created a lot of change sa mga buhay ng mga tao around them. And ang hindi maganda siguro nating kultura is, yun nga, isa sa mga pamamaraan how we pull other people down is sasabihin na, "Sino ka ba?" Yung parang mga gano'n, right? It's very condescending. Ibig sabihin po nun, condescending is like, you're looking down so much on someone based lamang sa mga credentials. It's very similar to yung sa ano namin, Eileen, yung mga entrepreneurial circles ko. I belong to an, group of entrepreneurs. And ang daming tao, ano ba yung degree niyan? Without knowing that the richest guy in the room didn't actually finish high school. Yes, So exactly. the richest Filipino Canadian that I know did not finish high school. So kailangan po nating ibukas yung ating kaisipan sa concept, sa katotohanan na hindi kailangan ng isang tao ay super dalubhasa para or maraming fancy degrees na nakakabit sa kanilang pangalan para tayo ay maniwala lamang dun sa tao na yon. So of course, hindi ko sinasabi na, wag na kayong maniwala sa mga doktor. Hindi po yun ang point. Ang point ko po is, kapag may nakikita tayo, for example, mga coaches, mga ganun po, mga tao na nag-specialize din dito sa bagay na ito, at nakikita nyo naman na ang kanilang mga sinasabi ay credible, kasi you can also research for yourself. So pag nakikita nyo na credible yun, then give them credit, give them the benefit of the doubt. Wag nating i-babash na lang or hahatakin na lang pababa dahil lamang kinu-question natin yung kanilang credentials. Like in this case, Eileen is a nurse. She has medical background, right? At yung mga wala namang medical background na nag-educate din ng kanilang sarili, then we have to give them credit for that. Kasi, truth be told, yung mga nag-specialize pa nga, yung tumutok sa isang particular topic, it can be anything. It can be beyond low carb fasting, right? Pero pag sila ay yung tinatawag nating OC, nagpaka-ok-ok doon sa isang topic na yun, then sometimes what happens is magiging mas magaling pa yung tao na yun kaysa doon sa, right? Because it's the specific interest. So yun lang ang gusto kong sabihin about this. And patungkol doon sa sinabi mo, Eileen, about, yung belief na na-ingrain sa atin that diabetes is
irreversible dahil nga sa medical school, it's true. Yan po talaga yung dating concept na Mm. pinalaganap, na itinuro sa amin, kahit sa akin po. Diyan din po ako educated sa Philippines. I took my undergraduate degree diyan sa UP and then UST for medicine, and yan yung tinuturo. But if you keep up to date with research, you will see. And in fact, I'm gonna show you the recent article sa Harvard. So ito po, Ayan. hindi naman po siguro biro-biro, Harvard. Tinanong ko po si Google, is diabetes reversible? Try nyo rin pong i-type, is type 2 diabetes reversible? And then type nyo sa katabi niya Harvard. Ito po yung lumabas. Hmm. Ayan, ang sabi ni Harvard. Dito sa taas niyan, sinabi niya na initially yung belief is hindi nga, pero dito, tingnan nyo sa baba, maybe. So ngayon, even they, are up to date din with the research, of course, na yan nga, na may posibilidad. Kasi nakikita nila yung mga iba't ibang studies na lumalabas ngayon about yung sa diabetes. Sorry, Eileen, na Ay, ano. Anyway, hindi if magulat you ako doon. tinatry mong basahin. Anyway, if you Google it, lalabas siya on top. It's the first article ng Harvard. So, hindi naman po siguro, hindi na natin kailangan i-doubt. It's the leading, one of the leading authorities. Sila mismo rin, they're trying to update, syempre, yung kanilang database. And another thing that I'm gonna pull up, because this is actually close to my heart, siya ay local namin dito, and he's such a game changer, is, of course, see, Dr. Jason Fung. So if you look at Dr. Jason Fung, it's currently 5 million views, how to reverse type 2 diabetes naturally. And dito, Dr. Fung has really like elucidated in a very scientific way. Kung hindi nyo pa po ito napapanood, this is 35 minutes worth of your time to watch this video para po maintindihan natin bakit may mga ekspertong ganito. He is a nephrologist, so he deals a lot with people who already have complications from diabetes, kasi isa na sa mga komplikasyon na alam natin dyan is mga tao ay nadadialysis po, So he's come across a lot of these people. And obviously, he's very well versed sa research. He's done a lot of scholarly work. And bakit may mga ekspertong ganito na, talagang pinupush itong advocacy na ito. If you haven't read his book, then please, it's it's a great way to educate yourself. First step dito sa journey na ito, obesity code, diabetes code. So, pakibasa po yun. And then, that'll open the way para makilala nyo yung iba't iba pang advocates. So, if that's not enough proof, sana hopefully yung mga nandito because of Eileen, baka Eileen, maraming nanonood nito because they're your, yung mga ano tawag dyan, Curious ka na. naku na hindi lang naku-curious, baka yung dahil, that they follow you kasi nga they're trying to counter, then at least hopefully you get to watch this. Our intention po Mm. is hindi makipag-away, that's not the intent. The reason why nabuo itong Low Carb Convention is to really unite everyone, all the advocates, para mapalaganap itong change na ito in a positive way. It's not about, counteracting a specific belief, it's raising awareness. Raising Mm. awareness, sabi nga ni Aideen kanina, baka maaring hindi sila naniniwala pa, but at least they start to get curious, right? Curiosity. So usually that sparks the change that we need para ma-transform natin itong mga health conditions natin. So, Eileen, tingnan ko muna dito yung ating mga comments, ha. Let's have a look here. Alam ko maraming bumati sa'yo, eh. So, Sige po, maraming Dok. mga nag-antay kagabi pa. Ayan, si Anna Ferrer, set reminders na raw. Magandang gabi. O si Doc Brian, isa sa ating mga resource speakers, andito rin. Hello, Doc. Exciting. Doc Brian is gonna be sharing the broadcast with me soon. So, abangan po yan. Andito po si Miss Inday Jean Garutay. Hello po. CJ PI, Pi or P, good morning. Watching from Riyadh, mga kaibigan natin dyan. Hello po. Si Miss Darlene. Excited daw si Dalagang Bukid to si Eileen. Exciting, ano? Yeah, and then sino po mga nandito? Pasensya na po yung mga hindi mababati kasi napakaraming mga comments po dito. I'm trying to look for a comment, maybe a question para natin kay Eileen. Tingnan natin. Ito, follower ni Eileen, Maricris Subiate. Good evening po. I'm excited for tonight's topic. Watching from Mayantok, Tarlac. I'm following Miss Eileen.
Ayan, and Hello, sino pa po Maris. yes, thanks for being here. Sino pa po ang nandito trying to look for a question here or, something that will need a bit of enlightenment? Ito si Lower Carb Way. So, nandito rin siya, another advocate. Advocate. That's great. Sino pa po? So eto, this is great. Sabi ni Miss Anna Rose, sobrang nakaka-proud Miss Oh, thank Eileen. you. Oh, 'di ba? Yes, we are proud of her for really beating her own drum. Ano? Yeah. And then ang ating, viewer from Hong Kong, mga kaibigan po natin diyan, kumusta po? Ito po si Mr. Absent, ang ating supporter sa FSM. Good evening po, sir. Good evening And po. thank you for tagging your friend, Miss Jennifer. Sino pa po ang nandito? Let me see kung meron tayong comment. Maraming nag-ha-hi from different parts of, the Philippines, different parts of the world, always watching yung vlogs daw ninyo. Thanks a lot. See, yung mga Oh, natutulungan thank ano, Eileen? you. Mga natutulungan ni Eileen, 'di ba? Ayan, si Miss Rhea You Care or Yukare, hello po. So, And sino pa yeah. po? Yeah. Sabi ni Miss Cynthia, this is a very good topic. Thanks for sharing. Since starting low carb and exercise, my regurgitation now resolved. O, di ba? Galing. Very good. Yes. Sabi naman ni Mr. Mar Vincent Jambridge, fixing your health by doing low carb diet is the optimal goal. Weight loss is just an incentive when becoming healthy through this way of eating way of life. Yeah, Yes. that's awesome. Yeah. And then sabi naman po ni Miss Divina, watching from Philippines, 1 month and 2 weeks pa lang ako ng LCIF, na-inspired ako sa inyo. It's a big help. And ang yung husband ko, hinahata ko rin. Yeah, that's great. Yeah, it starts with yourself and then yung, Yes. Buong family. Ang saya ng gano'n. yes, totoo, di ba? Kaya nga. And sino pa po? Eto, Eileen, Yes. ah, nakapag-normalize, oh no, hindi ito, sorry. But Miss Joyce said, normal na lahat. Oh, nice. Low carb and intermittent fasting lang po nakapag-normalize ng blood sugar ko. Normal na lahat. Cholesterol, normal na din. I lost weight, 10 kilos. Awesome. Living a Galing. healthy life now. So, tingnan niyo po yan, ano, dahil dyan, wala na pong gastos. Hirap po Mhm. magkasakit ngayon, no? Ang hirap. Kumusta ba yung situation ngayon, ay din sa ano, mga hospitals? Is it still pretty hard? Kunyari, kung may mangyari sa'yo, puno pa Ah, yan ba yung mga capacity? Sorry ha, kasi hindi ko alam yung status. Kumusta yung ano wala diyan rin ngayon? po talaga akong idea, Dok, kasi kami kapag may problema online lang kami tumatawag, gano'n. Or friends, mga friends na doktor. Sa kanila na lang kami nagpapa-consult. Kasi one time si lola kailangan niyang magpa-confine kasi nagda-diarrhea siya, wala talagang buwis. Kahit kahit kaya kang isingit nung kakilala mo, hindi talaga kaya kasi punong-puno na yung mga kwarto. So, hindi ko alam kung paano ngayon, pero that was few months ago. So, Yeah, yun, so nakakatakot. imagine oo, nakakatakot and imagine if you're coming in with, sana naman, maiwasan sana na complication, Mhm, 'no? It's yun just, nga po, eh, so much na gastos, ano? It's too tama. much gastos for something that sana ay nai-save mo na lang ngayon at hindi lang Hmm, siyempre din pati yung gastos, but also the feeling, yung feeling kapagka ikaw ay hindi maganda yung pakiramdam mo, right? Like a lot of people complain about mm, joint pains, 'di ba, yung mga gano'n. Yun na yung mga lamang, iwasan po. yeah, to get relief na lang from that is already a big deal, 'di ba? Mhm. Ito, sabi ni Mr. Fred, tingnan natin question, okey lang po ba pabalik-balik from high carb to low carb and vice versa in the entire year? Ano ang take mo diyan, Eileen? Ano pong ibig niyong sabihin sa high carb to low carb? Yung parang ano ba yan, parang today low carb, the following day high carb, or weekends low carb, yung parang ganun ba yan? Ang case to case basis po siya, eh, kasi okey lang naman po siguro kung, okey kunwari super yung physically active ka, yung carb cycling. Pero may idea ka pa rin kung paano mo siya gagawin properly. So hindi ko kasi alam kung paano yung ibig sabihin ni, Sir Fred. Pero kung yung literal na high carb ngayon tapos bukas parang cheat day, so kakain ako ng low carb ngayon tapos tomorrow cheat day, so kakain ako ng sobrang daming carbs, hindi maganda yun sa katawan natin. Kasi para na rin tayong kumain ng para na rin tayong kumain ng maraming, fats tapos
pinartner natin siya with rice, which is alam naman natin na sobrang sama sa katawan. It doesn't matter kung ngayon kinain mo puro fats lang, tapos tomorrow puro carbs naman. Ganun pa rin yan sa tiyan natin, hindi naman, wala naman silang time. Parang wala namang, okay, Monday na ngayon, pwede na. Tapos Tuesday, pwede na si carbs. Masama siya. Kung pwede siguro, kung ano lang po yung kaya ninyo na, let's say, limit na lang kayo. Kahit hindi nyo gawin yung keto or low carb strictly, kung ang kaya ng diet ninyo or kung ang kaya ng budget, kaya ng preference, kaya ng lifestyle is up to, start muna kayo sa 100 grams ng carbs, total carbs, tapos pababa ng pababa. Kahit hanggang 50 nga lang po 50 grams ng carbs, malaki na po yung na-limit, malaki na po yung maitutulong dun sa katawan ninyo. Pero yung on and off, medyo hindi siya, hindi siya advisable. Tapos up and down din po yung weight ninyo noon kasi water weight palalabas, water weight papasok. So, ayun, mahihirapan po kayo. Yeah, that's great advice. Ang ano kasi diyan po, unless you are doing it consciously. So for example, a specific group of people who would do yung carb cycling na na-mention ni Eileen would be athletes, for example. So but even that, it depends on yung uri ng sport. The danger of doing yung parang yo-yo is kapag nandoon ka na sa cycle ng high carb, sometimes that's what pushes you kasi alam niyo naman po that glucose, right? It's so highly stimulating sa insulin. So, ang danger kasi niyan, usually ang trajectory ay magtutuloy-tuloy na. It's hard to kind of break off that cycle. Once pumasok ka na ulit dun sa beyond, yung mga liberal low carb, so 100 and pataas na, which is the usual. Usual kasi mga nasa 200 pataas yan grams per day. Yung mga tipong kumakain pa rin ng tatlong, yung tatlong beses isang araw na rice, pag tayo ay encroach ulit sa ganong levels, minsan mahirap bumalik na and tuloy-tuloy na siya. So that's the danger behind that. And also, parang nanenegate lahat ng effect, lahat ng gains mo. Kumbaga sa workout, lahat ng gains, right? You're just negating that. There's really not a reason to go back unless nga dun sa specific circumstance na yun na nabanggit ko about athletes, and we'll be having a nice discussion about this kasi yung susunod nating guest, si Doc Brian, will be talking more about this, yung sa performance, athletic performance sports, and doon natin maintindihan kung paano ito gagawin properly. But in the normal person na hindi naman elite athlete or hindi naman nag-venture into regular sports, I really see no reason to do this. If you stick to clean, low-carb eating, napakarami pong choices. There are a few different guides. Meron akong sariling guide sa aking community. Meron si Dr. Grace. I think Eileen also has a way of guiding her followers. Oh, by the way, Eileen, meron ditong nagtatanong, kailan daw po ulit yung challenge mo, Eileen? If you wanna give them an idea. Tapos na po yun. Meron na po tayong Tapos na. magiging, wala na, tinigil ko na po yun, Doc. Ano po kasi yun, Doc? 28-day weight loss challenge, ganyan. Meron lang akong 2 batches na inopen, tapos tinigil ko na siya after that. Kasi yun na po yung graduate na po ako kay Doc Grace nung coaching, yung one-on-one coaching. So parang doon na ako nag-focus. Tapos ngayon sa iba naman ako mag-focus na. So ayun, Lenny, sorry, tapos na yun. Pero meron tayong magkakaroon tayo ng course na parang 28-day weight loss challenge lang rin, pero mas flexible siya sa inyo. Ayun. Okay. Yeah. So stay tuned na lamang po kayo. So if you're following Eileen, just stay tuned sa kanyang various platforms. Sabi ni Miss Mary Chris, sabi niya, thank you Miss Eileen. Huwag po kayo papatalo sa mga negative comments. Mas marami po kaming natutulungan nyo. Yeah, right? So pasalamat po tayo na ang focus nga ni Eileen ay sa patuloy na pag-promote nito dahil nga marami talagang natutulungan. So that's great. Sabi naman po ni Miss Joyce, wala na daw siyang maintenance na gamot dahil sa LCIF. That's great. And then may tanong si Miss Ruby, pwede po ba mag-take din ng mga vitamins kahit nag-LCIF? Yeah, I'll get Eileen to answer that. Pwede po. Even fasting, di ba, Doc? Pwede naman, hindi naman siya nakaka-break ng fast. Pero preferably, mas maganda kung i-take mo siya during your feasting time. Tama po ba, Doc? Yeah, as long as you're also, if it's the regular vitamins na hindi naman yung mga chewable na may mga added sugar. Ay, puro sugar. Yeah, it's fine. Sabi ni Miss Mary Chris, salt test
ka-amaze po talaga si Miss Eileen. Sobrang daldal niya at dun talaga ako natuto mag-low carb. Kaya 74 to 55, that's amazing. Thank you, Miss Galing. Eileen. More power to you and more videos on YouTube. Maraming salamat po, Miss Mary Chris, Thank for you. putting in your comment kasi nakakatuwa po talaga makita yung mga ganitong testimonies from followers. Yeah. Hope marami pa raw, sabi ni Miss Karen, marami pa kayo Yay! ma-inspire to do low carb. That's Karen. awesome. Ano po namin si Miss Karen, admin sa Facebook group. Oh, nice. Nice. Hi! Ano yung Facebook group mo, Eileen? Ano po, Doc? Dietary ng Pinoy po. Okay. Nice. Ayun. So, itong sabi ni Miss Rhea, dami ko pong natutunan kay Miss Eileen yung proper ng low carb at intermittent fasting step by step. Step by step siya magpaliwanag. Yeah. Parang si ano din, si Tito J, keeping it simple, Yes. right? Yes po, Kagabi, Doc. sabi ni Tito J kagabi, KISS, remember yung KISS, Yes. keep it simple and sustainable. And yun nga, yung mga step by ATM. step. Yeah, ATM, di ba? Napakaganda nung sinabi niya. Dami nating, Mm. natututunan. And sabi ni Miss Ruby, how can you help us, especially if our healthcare department want us to have maintenance because we have high cholesterol LDL while having 110 over 80 BP and low sugar? Any advice for what we should do? So maybe let me tackle this, Eileen. So ito pong mga ganitong klase na ano. So again, the social media platforms limit us syempre as to what advice we can give kapag tayo ay nasa ganitong sitwasyon. First of all, we don't know your full particular circumstances. Kaya mahirap po magsabi ng yung medical advice na very specific para po sa inyong kaso. What I can say is general terms lamang. So it's still very important to connect with your own healthcare provider, preferably someone who is knowledgeable nga sa ganitong lifestyle. And makikita natin yan sa ating convention. Nandun po yung mga panel of experts who are low carb advocates na mga medical professionals. So kung hindi po nagkataon ng inyo pong particular medical practitioner ay hindi pa maalam sa ganito, then nandun po yung mga doktor who can guide you. So what I can say about this, very important first to get into the magpunta po dun sa clinic ng doctor dahil ang pag-diagnose ng specific medical conditions para sa inyo ay nakadepende sa maraming bagay. Nandyan yung physical exam, nandyan yung laboratory workup. And so kapag meron ng full picture, saka lang tayo makakagawa ng proper diagnosis tailored sa inyong pangangailangan, and from then we can address your concerns. So ang lagi kong advice sa mga ganito ay magpasuri pa rin. Kasi hindi natin alam, maaring may mga layers kasi niyan eh. Maaring meron pang mga ibang coexisting comorbidities na mga medical conditions na naandyan, hindi lamang yung cholesterol and LDL, baka meron pang ibang issue. So having said that though, yung itong low BP, low sugar, ano sabi niya, BP niya ay okay naman, ang kanyang sugar daw ay mababa naman, yung cholesterol ng LDL, most of the time, this can be easily reversed sa ating lifestyle. So lifestyle modification pa rin po. So after having gone through your battery of tests, proper assessment ng medical professional, then low carb and fasting can work really well for this kasi mukhang wala namang ibang kaakibat ng mga medical conditions. But again, that's just general advice po. So still, disclaimer, kailangan pa rin tayong magpasuri sa medical practitioner to get the full picture. And kung sakaling hindi naman well-versed ang ating medical practitioner sa root cause medicine, yung going to the root cause ng sakit, lalo yung ganito, lifestyle-related, meron po tayong mga panel of experts na maaaring konsultahin. At makikita natin yan. So, sa low carb convention po namin, makikita natin yung mga panel of experts na yon. And yeah, so salamat po doon sa inyong tanong. And sino pa po ang may tanong dito? Let's have a look here. Si Miss Azareth, hi po, ask ko lang kung pwede po ba sa breastfeeding mom like me ang mag-low carb or keto and intermittent fasting. Ano pwede po ba mag-take ng collagen during fasting? Nag-aalangan po kasi ako maintain ng IF at mag-low carb kasi baka bawal. So anong take mo dito, Eileen? Collagen, definitely during feasting, wag fasting, sayang. Pero yung sa breastfeeding, hindi ko po
siya talaga sinasagot kapag may nagtatanong sa'kin. Kasi ang nangyayari parang, um, ayokong pangunahan yung OB nung nagtatanong. Kaya 'pag ganyan, pinapasa ko sa mga doctors. Kaya kayo Yeah. doc sasagot niyan. Okay. So usually yung breastfeeding naman, it's good for you to really know, magandang meron kang alam about yung food guide. Kasi siyempre when you're breastfeeding, kailangan mong kumain siyempre ng mga nutrient dense meals. Although sinasabi sa, sa mga karamihan ng mga videos na this is really like a contraindication, hindi naman siya masasabing ano talaga yung parang strict na contraindication. If you're eating, let's say, liberal low carbs, so that's 50 to 100 grams, and you're still eating all the necessary, macros. Ano ba yung mga essential natin? So yun yung mga proteins, hindi po ba yung healthy fats. So if you stick to that, meron kang gabay, meron kang guide na fina-follow, and you're doing, let's say, liberal low carb, so 50 to 100 net carbs per day, then usually that should be enough na rin yun. Dahil inside the body, transformation happens 'di ba? To your various macros, yung iba't ibang macronutrients mo pwedeng ma-transform yun ayon sa pangangailangan ng katawan. Ang hindi lang syempre po maganda ay yung sabihin natin na ikaw ay wala ng weight na i-lose, which is usually not the case. Usually after giving birth, talagang may mga excess storage pa tayo. That's how nature designed us. But kung sa kaso ninyo kayo talagang payat na payat, tapos mag-restrict pa kayo, hindi po syempre maganda yon. It's best not to go into yung mga matagalang intermittent fasting, like extended fasts when you are breastfeeding. Pero yung sabihin natin na usual circadian rhythm, 16 hours, that's parang ano lang yun parang regular yung tinulog mo lang tapos gumising ka, that's already 16 hours. Essentially, that's already intermittent fasting. But it doesn't mean na, na bawal yun yung ganong klaseng panahon. And yung carb intake natin, yun nga, hindi naman, syempre, ketogenic, medyo hindi natin gustong mag below 20 grams when you're breastfeeding, right? Again, importante magpasuri. Sabi nga ni Eileen, kausapin muna yung iyong OB din dahil yun ang nakakaalam talaga ng iyong history. Maybe talk to the pediatrician, lactation consultant. But if medical condition is stable and yun nga, medyo marami pang stored fat and maaari namang, ma-burn yun. And breastfeeding helps a lot with that. And kayo naman ay maalam sa pagkain ng mga nutrient-dense meals. Kumakain kayo ng inyong mga macronutrients na kailangan, mga essential, yung protein natin at fat. Then yung carbs ninyo, maaari yung you can get into the parang liberal low carb spectrum. Wag lang po talagang keto muna for this phase. So yun lang po masabi ko, general advice again. I don't know your particular circumstance. So yan po ay general information lamang. And tinampan natin dito, sino pa po ang may comment at tanong kay Miss Eileen? Tingnan Hindi ko pa natin. nakikita Doc yung mga comments. Saan po ba yan? Sa Eileen, siguro you have to look at your phone. Pero ito, Sa do you Facebook pa see po. this sa screen natin? Yes po, diyan Nakikita ko mo? lang po nakikita. Yeah. Sabi ni Miss or Mr. Bandal Salvador G. Good evening po, Ma'am Eileen. Malaking tulong po talaga kayo sa pagpapapayat ko mula noong nakita po kita sa Facebook. Lalo na't may health issues po ako, pero thank God po at na-achieve ko na po ang target weight lose na advice sa akin ni Doc. There you go. O di ba? Collaborative. In-advisean ka ng doctor mo, lose weight, and ayan, si Eileen nakatulong sa iyo sa pamamaraan paano mo ito gagawin safely. Yan, that's awesome. So, eto, sabi ni Miss Miles, visible po ba ako? Paano po mag-start ang may fatty liver sa IF at low carb po? Ayan, Coach Eileen, sagutin mo siya. Paano daw siya mag-start may fatty liver? Doc, medyo hindi ako confident sumagot ng mga Okay. questions kapag super siya kasi nga parang gusto ko Okay, sure. sa doctor pinapasa. Okay, so meron po ako nitong posting. Maybe perhaps you can check my page. Meron akong specific posting about fatty liver. Nandoon po yung evidence nakasite doon. Paano nga ba mag-start? It's great to be part of a support group
So marami po tayong mga support groups diyan, meron yung kay Eileen, meron yung sa akin, nandiyan po yung Low Carb Fasting Holistic Wellness Community, hanapin niyo lamang, nandoon yung guide paano nga ba tayo magsisimula. It's a step-by-step process, naka-outline po lahat yan doon. I will just refer you to that group kasi nandun na po talaga naka 1, step 2, step 3. Please join our community po para kayo ay magabayan. Because it's a bit too redundant to expound on this here. Pero doon po ay napakadaling intindihin at napaka-supportive po ng ating mga community members doon. Madali lamang po, meron po tayong susundan, meron po tayong food guide, meron po tayong mga step-by-step na dapat gawin. At mahanap po natin yan lahat doon. Of course, it starts with yung goal setting. So in your case, it's great kasi meron na po kayong goal, which is yung fatty liver. And nandoon na lamang po naka-outline yung mga steps. Sabi ni Miss Daisy, ask ko lang po, Doc. Sorry po, Doc. Yung, ang tawag dito, yung add ko lang po dun sa question kanina. Kahit naman fatty liver, kahit hypertension, or kahit mataas yung cholesterol, kung paano ka magsimula mag-keto is the same lang naman with other people, di ba po? Parang wala naman siyang, nothing special naman talaga. Yeah, Kaya, exactly. ganun lang din talaga siya. And kinonfirm ko na yan with all the doctors na nakausap ko. Even kila Yeah. Dr. Berry, ganyan, kila Doc Suzette. And well, nothing special naman talaga. Parang kung paano sila nagsimula, ganun ka lang din magsisimula. Kaya lang konting alalay. Kasi especially kung meron kang tinitake na gamot, syempre, kailangan mo ng guidance ng doctor mo. Yeah. Kaya, So that's always, so sa lahat po ng advice na binibigay namin dito, ang laging kaakibat niyan, I always encourage you, again, to coordinate, work with your medical professional po. Okay, kasi hindi lang po yan basta lang mabigyan ng advice. Sabi ko nga, kailangan kayo ma-exam muna. You know, there's physical exam, there is laboratory workup, there's monitoring. So yung every 3 months na parang surveillance, hindi po yan na porque ganito lang tapos na. Right? Even when we pronounce na reversed na yung disease. So for example, in my case, I still continue to follow up these patients. Every 3 months, meron pa rin silang lab work. And to say na in true remission na sila, for example, fatty liver or diabetes, you need to continue to prove objectively na wala na nga talaga yung sakit. Hindi yung sabihin lang na, wala na, tapos na. Right? Health monitoring is an ongoing process. It should be. Part po siya ng parang annual workup. Hindi ko po alam kung uso yan dyan sa atin, but in my case, all my patients, you know, even if wala silang nararamdaman, they have to see me on their birth month every year to do all the workup. Yeah. Ganun, para madali nilang matandaan. Lagi kong sinasabi sa kanila, it's your gift to yourself every year. You show up here. Kung meron silang mga medical diseases, they see me more often. So usually it's every 3 months sa mga diabetes, high blood pressure. Pero yung mga walang sakit, every year yun. Kasi dito, Eileen, is socialized medicine. Libre yung laboratory namin, libre lahat. So I tell them wala kayong rason. And I've fired patients. I've, let go of patients pag hindi nagpapakita. Kasi for me, it's not good sa sarili mo to libre na nga eh. Libre na nga. Kung ganyan lang ito, Exactly, sarap right? naman, diba? So if you cannot work with me that way, then it's gonna be hard for me to provide care for you, di ba? So yan. So sabi natin, si Miss Bandal, ito na, nabasa ko na pala Na-skip po yan. yata natin yung question na isa. Yung okay lang daw po, Miss. Okay. Ito. Tingnan natin. Ayan. Ayan, ask ko lang po, Doc Iris and Miss Eileen, okay lang po ba ang pag-inom ng gatas at pagkain po ng mga cereals sa low carb po? Maraming salamat po. Ayan, Eileen. Naku Gusto mo po. sagutin niya? Ako, Miss Daisy, ang taas ng carbs niyan. Follow mo si Dr. Berry, papagalitan ka nun. Kasi cereals, tignan mo yung sa likod, yung Nutri-Facts niyan. Makikita mo yung kung gaano kataas yung carbs niya sa isang, not even cup nga yun eh. Alam ko sa serving size kasi niya parang 1/3 lang, di ba, Doc? Sobrang konti lang, pero yung carb niya, para ka na rin kumain ng 1 cup ng rice. Plus, yung gatas, depende po yan sa iinumin nyo. Pag low fat, mas mataas yung sugar niyan. Pag full fat naman, ganun pa rin. 1 cup is parang mga nasa 10 to 15 grams ng sugar rin yung sa gatas. So, ayun, high carb pa rin po sila. For milk, kung gusto niyo talaga ng milk, pwede naman kayo yung almond milk. Kaya lang, cereals, hindi po pwede. Pwede yung mga alternative. Ano ba yung alternative natin? Ako kasi na-alternative ko, Dok, yung chia seeds. Kayo po ba? At saka nuts po.
Medyo weird yung ginagawa ko. Almond milk, hinahaluan ko siya ng yogurt, Greek yogurt, para parang magiging cream siya. Tapos lalagyan ko ng konting nuts. Yun yung cereal ko. Kayo po ba, Doc? I usually ano kasi ako, Eileen, I don't really have I mean, yung breakfast ko is usually the Mm. ano na, yung Opo, ganun din parang po sa end akin of po. the day na. So, and most of the time I'm on OMAD, minsan TMAD. So I don't Hmm. kung sakali man, I'm a little bit spoiled here kasi dito ang dami ng keto granolas, like keto, hindi talaga siya granola, it's keto breakfast. Parang yung mga muesli, Opo. yung, grainless, walang grains, mga pecans, coconut. So dito marami kaming choices. So if ever na kunyari kakain man ako ng ganyan, it would be the napakababa ng net carbs nun, parang 2 grams, Hmm. for that breakfast, ano na yun. If the traditional na parang ganun. Pero tama po yung sinabi ni Eileen, always, always read the label. Marami pong pamamaraan paano gawin yan. Again, I recently posted about this. Kung hindi pa kayo marunong mag-label reading, nandyan po yan sa page ko, paano ko magbabasa ng label to find out ilan ang net carbs niyan. Kasi yun po yung importante. Dahil napakarami pong cereals ang may hidden sugar. So, pakibasa po yung label na naandun, ilan nga ba, i-calculate ninyo, ilan nga ba yung inyong net carb allowance per day. Kasi even that changes according to your goals and stage of the journey. Kasi maaring Mhm. kayo'y, beginner pa lamang, napakarami nyo pang ilulose, then you should be kind of in the lower end of the spectrum ng net carb allowance ninyo. So, yung mga tao na maintenance phase na lamang at na-achieve na nila yung kanilang goal na sila ay nasa moderate low carb na lamang, they have more room. But if you're just starting out and especially kung talagang matindi yung medical condition, kailangan i-reverse agad, best to stick to lower end ng spectrum ng ating low carb na Mhm. classification. So, 3 classification po yan. Let me see if I can pull up. So, sa mga hindi pa po nakakakita nito, nandito kasi yan, Eileen, I always talk about this. So, ang mga hindi pa po nakakaalam, yung 3 classifications. So, there's the ketogenic. Yan po yung less than 20 grams, under 20 grams. Andito yung moderate, 20 to 50. So, itong dalawang ito, ketogenic and moderate, usually ang ating pinopromote sa ating low carb fasting groups. And yung liberal, nandito lang siya just to give you an idea, but we don't really advocate for liberal. So keto and moderate po tayo. And these are visual guides, like example, this is from Diet Doctor, kung ano yung hitsura ng ketogenic at moderate. So yun po. Okay, thank you for your question. So maybe one more question, Eileen, and tingnan natin. Eto, sabi ni Mr. Martin, MM, 2 mad, 1 mad, 2 days, 3 days, 5 days. I tried 82 kilos to 60. Wow. Wow, amazing. Ang Napakaganda tagal, po. 6 months. Yeah, galing. And sabi ni Miss Azilana Balmelero Miranda, good evening po. Okay lang po ba na umad ko today tapos the next day timad naman? Stall weight na po ako. Nag-start na po ako ulit mag-low carb ngayon. Salamat. Okay, Miss Eileen, what's your take on this? Yes po. For me, Doc, mas ina-advise ko na iba-iba yung fasting time. Kasi sometimes kasi ang nangyayari, nakakasanayan mo na everyday ka na na-OMAD. Hindi rin maganda sa katawan natin yung nasasanay, eh. Parang mas effective kasi sa katawan natin yung effect ng fasting. Mas maximize natin siya kung hindi masasanay yung katawan natin dun sa paulit-ulit na oras. Tama po ba, Doc? Yeah, so every person, so always remember, that's good advice. Lagi po nating tatandaan, we have to listen to the wisdom of our own body. We know ourselves the best. Bawat tao po ay iba't iba ang genetic makeup. So what worked, for example, for Eileen may not necessarily work for me. And the way to know that is by testing. So kayo ang sarili po ninyong experiment. If you noticed na, okay, ganito, kapag lagi akong ganyan, OMAD, ito na siya, nagsustall na siya, then it's good for you to consider other approaches. Kasi iba rin yung genetics mo, even yung BMR mo, like yung basal metabolic rate natin, the way that we metabolize, the way that our receptors work, iba't iba po yan sa bawat tao. Iba't iba po yung ating mga fat set point. There's an interplay between epigenetics, so ito yung mga changes sa ating DNA that got brought on by, for example, sa nangyari sa mga ancestors natin. So iba pa yan sa'yo compared sa iba ring tao, and that affects the way that you would
have your hormone signaling. So the way na mag-work ang leptin mo, iba compared sa way na mag-work ang leptin, for example, ni Eileen, right? Because of these Mhm. epigenetic things. Idagdag pa po natin dyan yung hormonal differences, which actually I'll be talking about. So kung kayo po ay hindi pa nag-register sa Low Carb Con, my specific topic actually is about weight loss stalls. So sa ating Low Carb Convention, doon po natin makikita yung iba't ibang factors that affect yung itong journey natin sa low carb and fasting, and bakit nga ba kailangan baguhin, like sinabi ni Eileen, yung if you're doing OMAD and then suddenly nag-stall ka, ano bang mga factors na kaka-affect niyan? There's science behind that. So please, we encourage you, di ba Eileen, imbitahan natin sila. Yes. We Malapit na encourage yan, you. weekends. Invite lang namin kayo. Hindi ako magaling sa ganito, Dok, eh. Invite namin kayo sa weekends, magkakaroon ng Low Carb Con. Nakakatuwa tong Low Carb Convention na 'to kasi, guys, ito yung pangarap natin 2-3 years ago. Puro low carb doctors, puro mga professionals, not just doctors, even mga professionals sa iba't ibang larangan na nagpo-promote ng keto, ng low carb intermittent fasting, and ginagawa nila sa sarili nila and even with their families. Ayun, magto-talk sila doon sa convention na yun. Kasama rin ako doon, pero syempre yung pinaka-inaabangan ko sila, Doc, talaga. Marami, malulula kayo sa number of list ng mga doctors na magto-talk doon sa low carb convention sa weekend. So, ayun, sign up kayo. Yeah, so hopefully sa mga hindi pa po, kasi marami talaga doon. So the way that the convention works is meron tayong set, if you haven't seen the registration page, nandun po lahat ng topics which are very commonly asked. Nakikita ko kasi dito sa comments natin, hindi syempre natin masagot lahat, pero nandito yung mga commonly asked questions. Yun talaga yung topic ng convention. The beauty of it, meron tayong live Q&A. So after ng speaker, so it's really like a convention, virtual nga lang, given the circumstances, but you get an opportunity to ask questions doon sa panel of experts during the Q&A. And the beauty of it, huwag mag-alala kung hindi makapanood that day. Kasi Saturday, Sunday ito, July 24th, 25th. Siyempre, may mga followers din tayo from abroad. May mga followers tayo who are working perhaps. Then don't worry kasi the recording will be made available to registrants. So you have an opportunity to watch yung mga replays nito kung kayo po i-registered doon sa ating kasi common question yan, Eileen, eh, paano pa daw pag hindi sila naka-attend? Or syempre nga naman, kasi buong araw yun, right? It's like Yeah. a convention talaga. Huwag po mag-alala kasi meron tayong replays niyan, meron tayong private Facebook group sa mga registrants, magkakaroon din tayo ng fellowship night. So marami po tayong resources that are being made available to registrants para kayo talaga matulungan to jumpstart your journey. It's a great investment to jumpstart your health journey ninyo with the help of a panel of experts. Nandyan po yung binanggit nga ni Eileen, yung mga iba't ibang experts sa medical field, plus pa rin yung ating mga coaches, katulad ni Eileen. Nandun rin po, if you know sila, yeah, di ba marami tayong mga very varied, yung kumbaga pinanggalingan ng mga panel of experts natin. So nakaka-excite talaga, yeah. So yung mga hindi po nasagot, pasensya na po ha kasi napakarami po nito. I think ayan, ito po yung ng Low Carb Con, nandyan po yung ating registration page, pakihanap na lamang po sa comment. And pull up na lang ako ng maybe a few more comments before we go. Sabi ni Ms. Dalagang Bukid, our body's so smart, nakaka-adjust siya. Nag-stall na for the same time of OMAD. It worked for me to eat in different times every day. Yeah, thank you for that insight, Ms. Dalagang Bukid. Again, respect, honor the wisdom of your own body. Work with it. Ang body ay hindi yan, karamihan ng tao get into this mode of yung pinapunish, right? Cheat day ako, I have to, work it out, ganyan. Don't punish, nourish. Nourish your body, work with your body. Sabi naman ni Mr. Francis, maraming bumabatikos pero lahat sila may insulin resistance. Diabetic, malaki ang tiyan, biligan ang mukha, may high blood pressure, at mga nervyoso. That's a great insight, Mr. Francis. Mr. Francis, oo. Yeah, I love your profile picture. Mukhang very sporty si Mr. Francis. That's Kaya awesome. nga, Dok, eh. Yeah. So I think that's about it. Eileen, any last words sa kanila sa journey na ito, Ayun. sa controversies about low carb? We hope na answer natin kahit paano, ano?
Yes, and since ang topic natin is about controversies, guys, tulungan niyo ako mag-ingay tayo about keto, low carb, and intermittent fasting. Since for sure, karamihan sa inyo ginagawa 'to and na-experience niyo yung benefits, tapos na-share niyo na siya sa families niyo, huwag kayong matakot na i-share siya sa, mas maraming tao. Yes, marami talagang babatikos sa'tin, pero kung marami tayo na magse-share ng experience natin, mas marami tayong matutulungan. And mas maganda yung benefit na yon kaysa dun sa mababasa nyo ng mga bashers, ng mga, sino ka ba? Ano bang alam mo? Ganyan. Turo nyo agad sila Doc Iris, turo nyo agad sila Doc Fee, Doc Grace, tsaka si Doc Suzette. Ayan, marami tayo, marami tayo. Parang, sa ngayon kasi parang hindi pa tayo ganun kaingay. Kasi yung iba natatakot pa. Pero nakakatuwa kasi nga sa tulong ng Low Carb Convention, unti-unti na tayong dumadami, unti-unti na tayong naririnig. So guys, tulungan nyo kami. Kaya natin to. So hopefully, 2 years from now or a year from now, di ba? Malay natin, sobrang laki na natin. Yung tipong meron na tayong mga commercial sa TV. Di ba? So, ayun, Yeah. kailangan namin ng tulong ninyo. Yeah, that's a great message. Para nga po itong kung hindi po nakakaalam ang karamihan, noong pong panahon ng, napakaraming mga bata ang namamatay after birth, merong isang Oo. doctor who dared to say na kaya namamatay ang mga bata na yan kasi hindi tayo naghuhugas ng kamay 'pag nagpapaanak tayo. Siya ay binatikos, hiniya. Maraming hindi naniwala sa kanya. In the end, turned out to be the cause. 'Pag hindi ka Yes. naghugas ng kamay tapos magpapaanak ka, siyempre Mm. magkaka-infection, nanay, bata, mamamatay. A lot of new, things in science, in, technologies, pagbago pa lamang, marami talaga ang nagko-question, which is actually healthy, that's great na meron tayong konting doubts, but having that doubt also should increase our awareness na, teka nga naman, baka meron itong, merong something behind this. Why don't I also educate myself? Hindi lamang na babatikusin ko na lamang at ibabash ko na lang. Let me also find out for myself. So if anything, kung yun, at least man lamang yun ang aming na ibigay ngayon, yung raising this awareness, we've already at least done our work. Ano, Eileen? Yung raising Yes, that Doc. awareness man lamang, kung hindi pa namin kayo makonvince, please, there are lots of resources. Just do scholarly articles, Google, hanapin niyo po yung mga articles, Dr. Jason Fong nga yung sinabi ko, Dr. Sarah Gottfried, napakarami po niyan. Kung gusto niyo sa West, basa kayo, Harvard, i-click nyo lang yung mga link outs nila, puntahan nyo lagi yung evidence, scholarly articles, hindi po mga kung ano-ano lamang dyan na, mga blogs or vlogs. Kung ayaw nyo ng ganong klase, then puntahan nyo po yung scholarly articles and see for yourself. So yun lang po ang aming masasabi. Maraming salamat for staying with us. Thank you so much, Eileen, sa Thank you rin, pagpapaunlak. Doc. Alam ko talagang busy ka. Alam ko napakaraming still really thank you for your presence. Thank you for agreeing to do the low carb con with us. And yeah, and for even hosting, mag-host po si Eileen and Tito J. Sila po Si ang aming Tita mga Ling po yung MC. magdadala sa'kin, Doc. Oh, yeah, Mag-asawa. kayong dalawa yan for sure, yeah. So, hanggang dito lang naman po, please watch out for the next few broadcasts. I-guest ko rin po yung mga susunod pa nating resource speakers, yung mga interesado po dyan sa sports and athletics. Ang susunod ko pong guest, si Dr. Brian, will speak about itong topic na ito. So, stay tuned na lamang po. And bye for now. Eileen, say bye na sa kanila. Bye. See you sa Low Bye! Carb Con. See you in Low Carb Con po. Register. Facebook page, Low Carb Con. Merong button doon sa taas. Sign up or register. And follow that link lang po. Okay, bye for now.